Nandun si Mitch. Mitch? Halika, upo ka. Dito ka pala pumunta sa kaibigan mo. Hindi kaya hinututan ni Mitch ang asawa ko? Rysel? Rysel! Nasaan kayong batang yun? Rysel? Saan kayo nagpunta ang batang yun? O, Nay. Oh, Rysel, saan ka galing? Doon lang po kila Abi, Nay. Nagsaing ka na ba? Nagugutom na kasi ako eh. Ay, nakalimutan ko po, Nay. Ano ngayon ang kakainin natin? Ano ba naman yan, Rysel? Pagod ako sa pagtitinda, tapos ganito lang ang madadatnan ko? Tayo na nga lang dito sa bahay, tapos hindi mo pa magawang tulungan ako. Bakit, Nay? Ako ba? Tinutulungan niyo ba? Di mo nga ako pinag-aral ngayong taon na to. Aba, akala ko naiintindihan mo ko. Sinabi ko sa'yo na mahirap lang ang buhay natin at mag-iipon lang muna ako. Kailan pa? Kailan pa ako mag-aaral, Nay? Mabuti pa si Abi. Sinusuportahan ng mga magulang niya. Samantalang ako, di niya man lang magawa. Anak, wala naman ako magandang trabaho. Nakita mo naman, nagtitinda lang ako sa palengke. Bakit ba kasi? Pinanganak lang ako mahirap. Anak! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa batang yun. Hindi ko naman kasalanan na maging mahirap lang. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Mitch? Mitch? Oh, Ruby, ikaw pala. Halika, maupo ka. Kumusta na yung buhay mo? Eto, ganito pa rin. Alam nyo, maswerte pa rin kayo kahit mahirap. May tinutuluyan kayong bahay at sarili nyo pa. Hay nako, may sarili nga kaming bahay, pero barong-barong lang. Hindi katulad nyo, maganda na at may aircon pa. Mitch, hindi lahat na may magandang bahay ay masaya. Bakit? Ganun ba ang pamilya mo, Ruby? Hindi masaya? Oo, kaya nga ako nandito, Mitch. Kasi lagi akong walang kasama sa bahay. Ha? Nasaan ang asawa at mga anak mo? Umalis sila kasama ng mga kaibigan ng mga anak ko. Yung asawa ko naman, laging may meeting sa trabaho. Hindi rin pala masaya, kahit may kaya ang buhay nyo. Kaya nga, Mitch, madalas gusto ko laging may kausap palagi. Kaso, madalas ka naman abala sa pagtitinda mo sa palengke. Oo, kailangan kong kumayod para sa amin ng anak ko.
Bakit nga pala hindi nag-aral ngayon si Rysel? Wala akong pangparal sa kanya, Ruby. Hindi bale, makakaraos din kayo. Basta, magtiis lang si Rysel. Yun nga ang pinagtatalunan namin kanina. Hindi niya ako maintindihan sa sitwasyon namin. Maswerte nga ang anak mo. Kasi nandyan ka. Kahit mahirap kayo, binubuhay mo pa rin siya mag-isa. Sobrang hirap, Ruby. Masakit din sa akin na pahintuin siya sa pag-aaral niya. Talagang mahirap sa ating mga ina ang hindi natin matustusan yung mga pangangailangan ng mga anak natin. Sinabi mo pa. Pero pinipilit ko naman gawa ng paraan eh. Kaya mo yan. Basta tulungan ka lang ni Rysel na intindihin yung sitwasyon nyo. Sana nga, Ruby. Teka, magmerienda ka muna. Sandali lang at pupuntahan ko si Rysel, magpapabili ako. Sige, Mitch. Salamat. Heto, pambili na merienda natin. Dito muna ako para makipagkwentuhan sa'yo. Sige. Oh, Rysel, nandyan ka pala. Itong pera, bumili ka muna ng merienda natin. Sige po, Nay. Sana hindi magtanim ng galit ang batang yon. Lahat naman ginagawa ko para makaipon ako. Hayaan mo. Maisip din niya yun. Sana nga, Ruby. Gusto mo ba tulungan kita para makapag-aral si Rysel? Naku, wag na. Kakayanin ko naman, Ruby. Sige na. Para hindi na magtampo sa'yo yung anak mo. Sige, ikaw ang bahala. Pero nahihiya ako sa'yo. Baka kung anong sabihin ng asawa mo. Ano ka ba? Hindi ko naman ipapaalam sa kanya. Eh, paano pag nalaman niya na tinutulungan mo kami? Huwag mo nang intindihin yon. Ako nang bahala magpaliwanag sa kanya. O sige, kung yan ang gusto mo. Para sa anak ko, hindi ko tatanggihan yan. Yan ang gusto ko. Basta, ipa-enroll mo na yung anak mo sa susunod na taon. Sige, salamat, Ruby. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako pinababayaan na kaibigan mo. Sino pa ba magtutulungan kundi tayo? Salamat talaga, Ruby. Matutuwa nito si Rysel. Oo naman. Matalinong bata si Rysel. Kaya nanghihinayang akong hindi siya makapag-aral. Balang araw, masusuklian din namin ang kabutihan mo, Ruby. Hay nako, basta makita ko lang kayong masaya at maging maganda ang buhay nyo. Masaya na ako sa inyo. Ruby! Ruby! Bakit, Berto? Bakit may pera dito sa sobre? Kanino to? Sa akin to, Berto. Magsabi ka nga ng totoo. Kanino mo ibibigay yung perang yan? Nilagay ko lang dito. Kasi may bibilin sana ako. Siguraduhin mo lang. Baka mamaya, kung saan-saan mo lang dinadala ang pera ha. Ikaw naman, Berto. May bibilhin nga lang ako. Aalis pala ako. Magpapasama na lang ako sa driver natin. Ako na lang sasama sa'yo. Wala naman akong gagawin ngayon. Huwag na, Berto. Kaya ko naman. Magpahinga ka na lang dito. Siya, sige na. Alis na ako. Maiwan ka na dito para makapagpahinga. O sige. Saan kaya pupunta si Ruby? Masundan nga.
Berto, nandun si Mitch. Mitch? Halika, upo ka. Dito ka pala pumunta sa kaibigan mo. Hindi kaya hinututan ni Mitch ang asawa ko? Salamat. Ito pala yung perang allowance ni Rysel. Sinasabi ko na nga ba? Ibibigay lang niya ang perang pinaghihirapan namin sa ibang tao? Ang laki naman ito, Ruby. Hayaan mo na. Pinag-ipunan ko talaga yan para may panggastos siya. Lalo na, malapit na siya makapagtapos. Naku, salamat. 2 taon na lang, makakapagtapos na siya, Ruby. Hayaan mo, may babalik din namin ang lahat ng nagastos mo para sa pag-aaral niya. Hindi na kailangan. Tulong ko na yun sa kanya at lalo na sa iyo. Kaya hindi mo na kailangan ibalik yon. Hayaan mo, kapag nangailangan ka ng tulong, handa kaming tulungan ka. Basta, wag lang sa pera ha. Ikaw talaga. Huwag mo nang isipin yon. O siya, sige, hindi na ako magtatagal. Baka mamaya, hanapin kasi ako ng asawa ko. Mamaya ka lang pag uwi mo, Ruby. Ewan ko na lang kung makakapagsinungaling ka pa. Mag-iingat ka, Ruby. Baka mamaya malaman ng asawa mo na nagbibigay ka ng pera sa amin, magalit pa siya. Hindi. Hindi yun. Hindi niya malalaman. Basta, pakisabi kay Rysel, galingan niya sa pag-aaral niya. Oo, makakarating. Maraming salamat ulit. Sige, alis na ako. Ingat ka. Napakabait talaga ng kaibigan ko. Baliwala sa kanyang pera, basta makatulong lang siya. Ruby, saan ka galing? May binili lang ako, Berto. Ito. Sigurado ka? Ito, tignan mo to. Ibig sabihin, sinundan mo ako, Berto? Oo, dahil alam kong nagsisinungaling ka. Huwag ka sanang magalit, Berto. Bakit hindi ako magagalit? Hindi mo man lang sinabi sa akin? Perang pinaghihirapan natin yan, Ruby. Oo, Berto, alam ko. Gusto ko naman makatulong sa kaibigan ko. Nakita mo naman yung sitwasyon nila, di ba? Nandun na tayo. Pero hindi naman dapat lahat, akuin mo na. Berto, wala naman silang ibang pagkukuhanan ng pera. At isa pa, may sasabihin ako sa'yo. Ano naman yun? Kasi si Mitch, hindi ko lang siya kaibigan. Kundi ano? Kundi siya yung kapatid ko na matagal ko nang hinahanap, Berto. Ano? Bakit ngayon mo lang sinabi? Kailan ko lang naman kasi nalaman. Kaya pala magaan ang loob ko sa kanya. Kaya hindi ko pa nasasabi sa kanya. Kasi kinukumpirma ko pa kung siya nga talaga yon. Bakit hindi mo sabihin sa kanya ang totoo? Sasabihin ko din. May inaayos lang ako tungkol sa mga mana niya galing sa mga magulang namin. Kapag naayos ko na yon, sabay ko nang ibibigay yon sa mana niya.
Pasensya ka na sa akin, Ruby, kung pinag-isipan kita ng hindi maganda. Pasensya ka na din kung hindi ko sinabi sa'yo agad. Sa wakas, hindi na mahirapan sila, Mitch. Kasi may bibigay mo na yung mana nila. Oo, Berto. At tuluyan ko na makakasama yung kapatid ko. Tao po. Ruby. Tao po. Tao po. Ruby. Berto, nandiyan na yata si Mitch at Rysel. Sandali lang at pupuntahan ko. Magandang araw, Berto. Nandyan ba si Ruby? Oo, nandito siya sa loob. Dali kayo, pasok kayo. Mitch, Rysel, maupo muna kayo. Mano po, tita? Awan ka ng Diyos. Dito. Kaya ako pala kayo pinapunta dito dahil may mahalagang bagay akong sasabihin sa inyo. Ano yun, Ruby? Kasi may nadiskubre ako tungkol sa pagkatao mo, Mitch. Ha? Ano yun, Ruby? Ayon sa pagpapaimbestiga ko, ito yung katunayan sa lahat. Ibig sabihin, ikaw ang kapatid ko? Oo, ate. Bago mawala yung mga magulang natin, ibinilin nila na hanapin ka. Nasaan sila, Ruby? Namimiss ko na sila. Wala na sila, ate. Magkasunod na nawala yung mga magulang natin. Hindi ko man lang sila nakita ng ilang taon. Ate, hindi sila tumigil sa paghahanap sa'yo. Ngayon, natagpuan kita, pero wala na sila. Sana, napatawad na nila ako. Kaya pala, ganito ang hirap ng buhay na naranasan ko. Napatawad ka na nila, Mitch. Sa katunayan nga, may iniwan silang mana sa'yo. Sandali lang at kukunin ko. Ito. Yan ang titulo ng lupa at perang iniwan nila sa'yo. Ang laking halaga nito, Ruby. Sa akin ba talaga to? Nay, mayaman na tayo. Salamat, Ruby. At hindi mo ako nakalimutan. Ang mga magulang natin ang nagbigay sa iyo niyan. Kaya sila ang pasalamatan mo, ate. Hindi ko man sila pinakinggan noon, pero lagi ko silang iniisip at nahihiyang bumalik sa mga kasalanang nagawa ko sa kanila. Sila man, ate, ay naghihintay sa pagbabalik mo. Kaso, hindi ka na nila nahintay. Kaya, ibinigay nila yan bago sila nawala. Maraming salamat, kapatid. Malaking bagay ito para sa anak ko, para sa pag-aaral niya. Ruby? Ruby? Ate, pasok kayo. Mano po, tita? Tawaan ka ng Diyos. Mano po. Tamang-tamang pagdating niyo, Nate. Sakto, may plano kaming mag-outing ni Ruby. Oo nga, ate. Tatawagan na nga sana kita eh. Sakto, magbabakasyon kami dito.
Eto nga, may dala kaming mga gamit namin. Oo nga, tita. Sagot na namin ni nanay ang gastos sa outing natin. Talaga? Oo, Roby. Kasi alam mo ba, na nakapagtapos na itong pamangkin mo at may natanggap siyang karangalan sa eskwelahan nila. Kaya nagaya sa akin na ilibre kayo. Congratulations, Rysel. Masaya kami para sa'yo. Oo nga, Rysel. Masaya ako para sa'yo. Kasi makakamit mo na yung matagal mo nang minimithi na magiging isang inhinyero. Salamat po, Tita Ruby, Tito Berto. Ano, nakahanda na ba ang mga gamit ninyo? Oo naman. Ano pang hinihintay natin? Tara na, alis na tayo. Magandang pumunta sa beach para makapag-relax naman tayo. Oo, tamang-tama. May alam ako magandang puntahan na resort. Sige po, doon na lang po tayo. Sige, tara. Sige.